Ayan, so meron na naman tayong trouble ngayon. E5. Ayan. So E5 siya. I-off natin to. Power para ma-reset yung kuryente niya. Ayan, nawala. On ulit natin. Ayun, 61. Ate. 61 hada. Sublimat. Hada Fahrenheit. Huwa Fahrenheit. Dagige. Ayan, so 60 na siya. Ayan. Naka-Fahrenheit kasi. Tanggalin mo lang yung yung baterya sa remote. Tapos na. Ayan. Mawawala yung kanya. Doon tayo sa taas kasi nag-E5. Ayan, nakaakit kami rin. Ito yung hagdan niya. Pataas. Andun pala sa taas. Yung aircon niya. Ayan. Kalagay doon. Sa taas. Diyan kami akit. Sa taas na yan. Panto, pabahay ng mga kumpanya. Ayan. Alas. Ayan, so guys, nakarating na nga ako dito sa taas. Grabe hingal ko. Hindi na talaga ako pwede rito. Tingnan nyo, third floor to. Lahat ng aircon nila nandito sa side. Ayan, side na to, may maintenance. Ayan. So sa third floor tayo. Ayan, sila Sajid. Third floor. Ayan, so ganun talaga. Ito yung trabaho natin. Umaandar nga aircon pero hindi siya lumalamig. Yung compressor hindi yata umaandar, ewan ko. So i-check natin. Hirap. Sinasabi ko dito nangyari na. Technician. Ito ang technician. E5. So ito, E5 kasi hard starting yon, yung compressor umuugong lang. So gagamitan ko nito, power pack natin. Wala na. So hindi na makaya. Ito siya double lang ate. Dito mula siya ilakokan. Wala. Hindi na makaya. Umuugong na lang. Palitan na to ng compressor. Hirap naman ito.
Palitan ng compressor, hindi makaya eh. Ito nga, dalawa na. Hugong na. So itong na-trouble natin na E5 ay palitan na ng compressor kasi ginamitan na natin ng hard starting, ayaw pa rin umandar.